Good morning! Poknat! Uy! Hindi ko pa pwede maligo eh. Happy Saturday, guys! Good morning! Hindi pa pwede maligo si Poknat eh. Kasi 2 days pa lang ata siya. May injectionan. So, 1 week na naman bago siya maligo. So, yun. Ay, nilakad ako ngayon ulit, guys. Di pa rin ako paglinis. Sino yung ginulo ni Pok na to? Ayun pa rin. Dito pa rin mga labahan. Oh. Hindi ko pa bibigay sa kabila. Tapos ayun pa rin yung mga pinamili namin sa bazaar. I-haul ko pa ba yan? What you think? Ayoko kasi yung tinatamad ako pag-isipin kung mag-set up ng camera. Uupo. Tapos isabay ko na lang dito sa vlog, ha? Yung iba nga dyan, nasuot ko. Nabuti dalawa mga binili ko. Di ba, Poknat? Ganyan ang damit ni Poknat. Ayan. Kasama yan doon sa binili ko doon eh. Ay! Good morning! Ay! Wow naman. Ouch! No biting! Ouch! Aray! Nasaan na yung chutoy mo? Ha? Saan na? Ayan na. Gusto ko magbakasyon, guys. Saan ba maganda magbakasyon? Bigyan nyo naman ako ng idea. Yung sariwa hangin, malamig. Ayoko sa beach. Ayoko sa beach kasi mainit. So, yung presko, yung ganon, malamig sa pakiramdam. Tapos, puro punong kahoy. Ari ko, puro halaman yung makikita mo. Ganon. Tapos, kain tulog lang ang gagawin. Kahit 3 days lang, guys, na ganun. Hindi ako magala na pupunta sa ganito, sa ganyan. So, pagbakasyon, ganun lang talaga. Yung tutulog lang, magpapahinga ng bongga. Kaso, ayun, tapusin ko muna siguro yung dito. Breakfast, guys. La Monster. Ang crispo do. Kain tayo. Kain. Fiesta ba ni ano? Ano? Dito. Fiesta. Dilo. Ito, Fatima. Busog. Si Mama Mary ba si Fatima? Opo. Ang dami niyang pangalan. Our Lady of Carmel, Our Lady of Fatima. Dami. Ayan, guys. May ano pa kami. Take out na dumplings. Bigyan mo si BK. Hey, guys! Ayun, at dahil maglilinis ako ng kwarto namin dito, gusto ko nang malabhan itong mga pinabili namin sa Trendsetters. So, i-haul ko na. Dito lang sa vlog, ha. I-include ko lang ito sa vlog. Okay? Let us start. Paraan lang, di ba? So, ayan. Ayan siya. Isang basket isang bag ng SNR. Yun. Hindi ko na dapat siya i-haul. Kaso may nag-request na i-haul ko daw. So, okay, let's start. Ayun, itong damit ni Poknat. Ayun. Sobrang cute! Oh, ayan. Diba? May ano pa siya, may hood pa siya. Oh, pamorma ni Poknat. Para sila ng kulay ni Tonton. So, yan. Kapag sinama namin si Poknat, may pupuntan kami. Yun. Kasi si Poknat, mas madali siyang madala-dala kasi toy lang. Aray! Oh, Poknat! Bungawagat ka! Toy lang siya. Ayun. Cute, excited ako masuot niyo to. Yung pag siguro, yun nga, pag-aalis kami. Dalawa to eh. Yung isa, lang, pangbahay niya lang. Pakita ko sa inyo. Dito! Yeah! Aray ko! Ito. Ayan, yung isa. Hi, Poknat! Hey, Poknat! Poknat! Ang kulit. Ayun, napaka-sweet na ito, guys. Sweet na siya ngayon. Gusto niya lagi nasa tabi ko, lagi nasa malapit sa akin. Minsan nga sa tulugan, nag-aano na rin siya. Ayun, okay na yung niya, guys. Yung galis niya, pagaling na. Nag-ivermectin naman siya. So, hindi ako nandidiri. Okay lang. Tapos, hindi naman ako nakahawaan, no? Wala naman ako makakati-kati. Yun. Ayan na lang yung niya. So, ito yung damit niyang isa. Ano to? Tawag dito? Camouflage. Hi! Bye-bye, guys! Yun.
Okay. Next is etong white blouse na kita yung dito oh. Kita yan. Ano ba tawag doon? Off shoulder. Ayan. Ganda oh, no? Oh. Ano lang to? 300 na to or 280. Oh. Ganders. Yun. Next is ay! Naglag. May mga short pa pala akong binili. Ayan guys, short. Ito is 250 pesos ata or 200 each. So, dalawa na yung inano ko. Ito pwede panlakad. Kasi makapal siya eh. Yan. And then, isang kulay niya. Ayan. Para mapalabhan ko na yan. Tapos ako nagsusot ng hindi pa nalalabhan nga. Yung alikabok, diba? Next is ano to? Oh, excuse me. Yung jacket niya ni Chris na Paul Frank. Ayan. Hinahanap niya na to. Nga kasi yung jacket na binili niyo sa akin ni Daddy, yung unggoy. Ayan. Ito is 500 aka. Yun. Gandang klase kasi. So, there you are. Next is ito. Uy! Poknat! Huwag mo pakialaman yung poknat ha. Kulit ni poknat. Next is jacket. Ayaw, mahilig ako sa jacket kahit magsa-summer na guys. Kasi sa sa store kasi sobrang lamig. So, nag-aagawan kami minsan ng jacket. And yung binili ko last bazaar, na pinuntahan ko nung summer, sale ata yung sale bazaar. Poknat! Is, nagustuhan nila Inday. So, nagpapabili sila. Kaya, bumili ako ulit. Ayan. Yung may meron ako na ito white. So, bumili ako ng black. No, Poknat! Ayan, para sa kanila. Hindi ko alam kung anong kulay gusto nila. Bala sila pumili na lang. And then next is itong green. Ayan. So, itong green is definitely sa akin kasi wala pa akong green eh. Green ba tawag dito? Oh, parang green ata. Na pang army din. Ayan. So, may din siya. May hoodie. Yun. Dalawa. And then, next is pangatlo. Jacket din. Pare-pareho sila, guys. Iba-iba ng kulay. So, yun. Ito naman is navy blue. Vintage yan, jacket. Ayan. Nihingal na ako, guys. Next is itong socks lang to. Galing kay, sa Thomas Loretti. Ayan. Foot socks. Tapos, si Daddy, socks din. And then kay baby. Diba? So, tanggalin ko na sa mga supot-supot. Next is, ito, partner doon sa ni Poknat, guys. Sa damit niya. Yan, pamorma niya. Next is, syempre, partner din kami ni Poknat. Ito. Tada! Hindi ko pa nga lang sinusuot. Gusto ko na itong isuot noon, kaso hindi pa nga siya labas. So, ayan. Para mapalaban ko na. Diyan ka. Next is, bakit? Wait ka lang dyan. Short. Yung isa neto, sinuot ko na kulay black. Ayan, pambahay lang. Sobrang lambot niya. So, pwede pang jogging, pang gym, pang workout. Ayun. Diyan ka. Next is, what is this? Woo! From Style Hub. Jacket din. Ito kay Daddy naman to. Ayan. Diba? Mukhang maliit guys, pero cashier frog. Yan bango ah. Hindi mukhang hindi mukhang tawag ito, hindi mukhang kulob. Mabango siya. Next is ito? Crowbird shoes. Sandals. Yung sa akin nandun na sinuot ko na eh. So, bale, flat lang naman yan. Kasi, sumakit yung pa ako sa sumakit yung toes ko sa Tory Burch. Gawa ng ang haba nung kuko ko. Tapos yung ingrown parang, alam mo yun, napipit-pit siya. So, kaya napabili ako dito. And ito is kay Daddy. Yan. Pang araw-araw. Naku, good luck, Poknat.
And, ayan, may tira pa dito ng butcheron. Ano pa kaya to? Okay pa. Okay pa siya. Fairness. Pwede pa. Butcheron. Next is, uy! Grabe guys ha. Hindi ko taglamig ngayon ha. Jacket ulit. Ayan. Ito sobrang ganda kasi. Yung ano niya, yung tela niya. Napaka parang yayamanin guys. Ayun. May hood din siya. And then, ayan. Wait, ano ka lang. Try ko lang. Pag magbabakasyon sa mga malalamig na lugar. Oh. Diba? Ang ginaw, diba? Wala lang. Type ko lang yung mga jacket ngayon, guys. Yun. Next is konti na lang. Ito. Pabango. Yung na-vlog ko to yung binila ko nito. Wait lang, Poknat. Konti na lang to. Yung pabango ni Froggy na favorite ko talaga. Sobra. Wala akong gustong ibang gamitin na pabango niya. Na wala akong ibang gustong scent na gamitin niya. Kundi ito. Yung Bulgari Extreme. Grabe guys. Sobrang bango talaga. As in, halik na adik ako sa amoy na to. Kasi kapag naamoy ko pa lang siya or ito parang, oh my gosh, si Froggy agad yung naalala ko. Tsaka, sobrang pango niya talaga. Ang paugi-paugi ng amoy niya, guys. Namiss ko tuloy si Daddy bigla. Bakit? No! Tigil sa pagkamot. Ay, papaluin kita. So, ayun. Pagpasensya nyo na tong haul na to. Kung para kayong ano, kung tawag doon, may hilo kayo. Kasi nagmamadali lang ako at gusto ko na nga siyang palabhan. And then last guys, eto, tada! Ang aking bagel na may hanger pang nalaglag. Ayun. Yun. Una muna. Dalawang bag kasi ito. Etong, ano ba tawag dito sa bag na to? Uso to ngayon eh. Ano ba to? Kalimutan ko guys sa tawag dito. Ayan. Yung may ano lang siya. Yung may wrap around na nasira ako na. Di ko na alam kung paano ibalik. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Di ko alam paano siya ibalik. So, ayun. Ito pang everyday ko. Yan. And then ito, nabili ko din siya doon. Yes, ito nga. Ano, pang wrap. 100 pesos only. Ito is 250. Ayan. May ano siya, may mata-mata. Takot dito si Luchinchin. Anong bag to guys ulit? Okay? Hindi ko alam eh. So, yun. And then, last is etong bag naman ito. Na galing, ano ba to? Percy Loretti. Ayan. Leather siya. Oh. Pag may okasyon. Or pwede din pang everyday. Yun. Uy, napok na! Pag-ngat-ngatin ko talaga. Ayan. Diba ang ganda? Tapos, sa loob niya kasi may ano, may sabang bag. So, pwedeng kahit itong bag lang ng ito, this one, naka-ano siya, naka-snap button siya. So, yeah. Tapos, lalagyan mo lang dito ng strap. Ayan. So, two-way siya. Ayan. Pwedeng ito or pwedeng ito. And then, pwedeng silang dalawa para may organizer ka na. So, yun. Then, yung loob niya maganda kasi may mga, ano nga, pang-organize na ng mga anik-anik. And ito yung strap. So, ayun guys. Ang mga napamili namin sa, ano, sa World Trade, sa bazaar. And, pabili pa ako ito. Bunny! Aray ko po! Ayan, si Bunny! And, nainggit niyan si Daddy. Meron din siya. Si Bunny! Oh, di ba? So, ayun lang. Walang kagana-ganang, ano, haul ko. Kasi, it's Saturday! Gusto ko magpahinga. Kaso, ang daming gagawin, guys. Magre-restock pa ako ng mga, ano na naman sa store, mga products. So,
Hindi ko alam po saan ako mag-uumpisa. Pero unahin ko muna tong mga hinol ko na mapalaban na nga para maitago na. So, yan lang guys. See you later. Yan, mainam yan. Lahat kayo marunong mag-try para isi-isi na lang ako. Aray, driver. Passenger na lang ako. Tinamad bigla mag-drive eh, no? Okay na naman eh. Pwede na kayo eh, oh. Baka magda-drive. Hindi passenger na lang ako. Diba? Wala naman ang ano ko. Oh, parang nag-grab. Ika-grab ko si Mika, si Dayan, si ano. Wala naman mukha ko parang sinampal. Naglagay ako ng lip and cheek tint kasi guys. Let's go na! Ayaw magpasundot. Ayun na! Halika na! Bilisan nyo ma! Mahal ang ano! Patak! Malanggas. Ha? Alin? Yung? Susi ng? Ay hindi! Baka nandun na si Japong sa ano na? Siguro kasi sabi ni mama, magbukas na daw eh. Chat nyo nga. Ako na mag-drive. Dito sa likod mo ito nilagay yung Hi! mga gamit eh. Hi! Hi! Ako na. Change driver. Si Joanna! Tsaka ka na. Diyan lang, paglabas lang. Sige na. Pagbigyan. Kaya lang. Hi, Ching Ching! Pinaano ko si Pepe, wait lang. Sasabay si Pep? Hindi. Kasi wala yung susi eh. Hindi ko naman alam na nandun na si Jeep eh. Ah, sige. Hindi makukuha yung... Iparaw. Papakasama ko nga kayo ng tumatumbling na. Oh my God. Joke lang. Hi, Ching Ching! Nagpi-flip dive. Hi! Asa si Lucas? Lucas, Jo! Lucas! Lucas! To the world! Hey! Hi! Hi! Oh, yo! Hi! One! Ayun, bebe, oh. One, Baby. two, hey! One, Lucas! Ah! two, Ano? three, smile! Sungit. Sungit dito, botchog na to. Sungit na bocho. Oh, ikaw na. Oh, baka masyado ka mag-enjoy eh. Ipara mo na Pero dyan. lalabas ko talaga. Hindi, dyan mo lang sa ano. Lalabas ko to, te. Anak! Ah, sige. Change driver. Si Joanna. Si Ma'am Grace. 3 years, ma'am. Ayun. Hi kayo, ma'am. Ayan. Subscriber siya. Hi, ma'am. Ayun, guys. May problema ako. Kasi baka 1 month kaming walang supply ng Leo. Sabi, naloka ako. Walang romance. Alin, 6 months, Mick? Matagal na Hindi, kaya up to 1 year, ma'am, pag kayo lang talaga yung gagamit. Ayun, kaya ipagdamot nyo na lang, kayo na lang ang gumamit. Oo, kasi mahirap magpa-ship ngayon international, gawa ng liquid siya. Hinahanapan ng kung anik-anik, kahit na may certificate na kami. Diyos ko, kung ano pa. Hi, mother! Ayun. Yung naka-spray, kuha din kami. Meg, naka-spray daw, Meg. Naglatag na ng mantel si Mamang Karton, no? Parang reuse na to, Meg. Hayaan nyo na, guys! Sayang pa yun, tatapon agad, eh, no? So, ayan. Anong ulam, eh? Let's enter the kitchen. Asan, me? Dami soft drinks dito. May timba pa. Ooh, yummers! Binagongan, me, na. Binagongan, tapos... Anong gulay mo, me? Wow! Sarap! Let's eat, let's eat, let's eat. Asan yung kanin? Ayan yung kanin. Ilabas na ang kanin. Ayan. May kain ako dito, guys. Kakain na tayo! Kukuha lang kami ng stocks, guys. Wala nang laman yung store. Baby, yeah! Kuha naman siya.
Yung mga panahon ko yan, Jay. Punta dito si Jo. Walang pasok, Jo? Ako mag-drive mamaya, Jo. Mga kapit ka, wala, Jo. Wala namang traffic sa exam, ano? Oo, kaya. Kung maglalabas kami ako yan. Sorry. Waiting and never. 5 ata yan eh. Matay yun eh. Mga boy bands noon. Balik na kami, guys. Ako dapat magaan eh. Kaso, si Jonah. Tinamad na ako. Eh, dito si Don. Hi, Don! Ayan. Tinulungan niya kayo magbitbit ng mga boxes. Tapos ayan pa. So, ayun. Wala na, guys. Siwot sarap na ang aming deodorant. Wala na kami lalabas. Kasi what biglang kaloka. Di ko in-expect. Di ko in-anticipate na ganun na talagang mauubusan kami ng bongga-bongga. So, ayun. Tago muna ako sa mga reseller. Naka-play na? Hey guys! Pinay Fashion Lifestyle. Vlogger din siyang vlogger sa'yo. Kaya tayo na kami. Nalala na siya. Picture sila. Wait lang. Ano? Hinila-hila na yung leggings, oh. Talbahi, Lutia. Talbahi yan. No. Alalala. Talbahi. Ha? Gusto palo? Ano? Ano? You want palo? Ha? You want palo ni Tamoy? Uy! You want? Palo? Ha? Palo. Ay, pinalo. Ay! So ingay! Weh! Ano? Paiyakin. Oo, vlog ka na. Hi guys! Ay, uy! Ah! Si Chaba. Ano yan? Meron na naman kasi. 1, 2, 3, smile! Ay, isa talaga yan. Isa pa. 1, 2, 3, smile! Magulong niya camera. Ay! Ano, Chaba? Masingkaw ito. Oh, yan. Ay, ikaw na naman. Tingnan mo na naman yung leggings na yan. Ikaw talaga. Alam mo, may kiliti ka eh. Dito. Ito pa. Sino lab? Si Ching girl? Asan Ching? Asan? Asan Ching? Saan si Lucas? Bebe! Asan si Chaba? Saan si Chaba? Uy! Oh, sige, pag ikaw nalaglagan ng camera, bukol yan sa ilong mo, day. Mawawala lalo ilong, day. Tatangos yun, syempre may bubo. Mamamaga lalo yung ilong natin, day. Ilong. Lagot ka. Kuko. Grabe ka. Maldits. Ay! Suya, ay. Gigil. Ayun, nagpa-ship lang sa ano guys, sa LBC sila, no? Ala, sige! Kagat yan! Sarap! Makigigil na lang ni kayo guys, oh. Gigil! Oh, gigil! Oh, yan. Masakit na pa nga nila sa gigil, ah. Huwag mo naman pindutin, ikaw talaga. Uy!
Tsaba. 1, 2, 3, tsaba! Hello! Ati, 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 ati! Ati, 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 ati! Ako ka sa'yo! Yan. Anong oras na ba? Magalas, ano na agad? 5:30 na. Nasa LBC lang siya. Sila Mika nagpa-ship, guys. Ayun, pinaprepare ko lang din yung order ni Mian. Tapos, may mga ano na dito, guys, ha? May mga lipstick na kami dito. Galing kay Tita Connie, yung mga makeup niya, guys. Ayan na. Tapos yung mga, ano ba yun? Bath and Body Works na lotion. So, ayun. Ayan, si Inang Reyna. Hi, Mother. Busy mag-sticker. Ayan, oh. Wala, guys. Ano kami? Talagang, tawag dito? Last. Di ba last na yan? Yung mga naka-display na. Yan yung kinuha namin sa, ano, sa bahay. Ng mga stocks. Pagkatapos yan, wala na, guys. Wala na kami puproduce. Hindi ko in-expect, hindi ko in-anticipate talaga na bubuhos yung orders. So, yun. Pakalma-kalma lang ako. Biglaan yung mga ano, dagsa ng buyer. So, wala eh. Pati mga resell. Kaya mo na ang benta natin. Yan na muna ang dalawa benta yan. Sabi ko nga, ano muna tayo? Bakasyon na muna tayo. Hanggang ano, hanggang katapusan. Tuntungan naman sila. Batang ko. Mabitawa, mabitawa ba? Oo, yabang, oo. Nakakaalagang Buddha eh. Ito talaga. Ano yung talaga? Tuwa-tuwa si nanay mo eh. Ang kulit. Seryoso ba? Seryoso. Yung paya lang mga ganun-ganun. Nagka-concentrate ang kakadya. Mabilaukan niya eh. Ang trip mo. Oh, hinga muna. Hinga muna. Ganyan ba dapat ang ano, pag meme? Sure nito. Ang daming alam, ang daming alam. Wala na. Ano? Ay. Hinga na mo ah. Kaloka kang bata ikaw eh. Ngayon, abot pa na. Oh, sige. Hawak mo. Ay, nako. Galing ah. Ay, nako po. Fire noodles, guys. Ayan. Sarap. Let's eat. Bumili ako ng ano, ng puto sa Goldilocks para may pang ano. Oh, may. Hindi, wag nang uminom. Mamaya uminom. Yung DU inumin natin. Mag-ready ka. Dali, kaya natin to. Wag natin bigyan si Mika. Miko, ang sarap po. Water na lang. Gatas. Bilis. Saka bibili. Ah, sige, dali. Tubig lang. Mas masarap ang tubig lang para ano. Ay, gatas na lang. Oo. Oo, yun nga, wala eh. Dito na lang. Tubig na lang. Kailangan na bigyan ng init niya sa dila eh. O, bala ka, bilisan mo, dali. Bago ma-dry, dali. Go, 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 go. Tulog si Lucadjo eh, tsaka si Lucy at Pika. Oh, merienda, guys. Ay! Merienda dinner. Sarap. Okay. Let's eat. Oh my God. Ano ma-enjoy mo yan? Sarap kaya. Meg, ayaw mo, Meg? Tulog ata, miray. Ay, talabulabong tayo. Butaya ko, kulangin tayo nito. Kain tayo, guys. Diba? Eh, ramdam ko agad. Uy. Anin. Harap.
Oh, agoy. Grabe. Grabe, te. Hindi lang. Harap na ito, may kimchi. Puntay ako. Ay, naku naman talaga naman. Uso yung uso. Ituloy mo na yan. Ay, hindi naman lagyan ni Tamoy eh. Nagiging kutsara yung uso mo. Tawatan yung gano'n. Lucas! Pinamunuwi ako. Ay, naku naman talaga. Ay, naku. Uy, may luha naman yung baby Hindi joke ko. lang naman ako. Oh, love you ko tuloy. Hindi naman. Natuloy na. Ando na. Love you ni Tamoy. Uy, bad daw, bad. Masama loob oh. Taba. Tabachuy. Let's go na. Dali na. Smile ah. 1, 2, 3, smile! Uy, Bad trip tuloy. bad trip po. Sabay. Baby, oh. Baby, camera, oh. Baby. Ayaw, bahala ka dyan. Oy. Kaya punta kami guys. Mawa at bibili lang akong 1, 2, 3, smile, baby! Naku, hindi yan smile. Ang dami chicks ni Lucas oh. Chicks sila. Chin-chin! Sana chin-chin? Sana chin-chin? Ha? Let's go na. Come on. Oy! Opo. Wala, sa ating si. Ano yung nakikita niya sa sarili? Okay, benta lang kada picture. Kami mo guys. Bibili lang ako ng ink ng printer. Wala nang ink yung dalawang kulay eh. Kailangan may reserva ako. Let's go! Nagtaguan namin sila kanina eh. Di ba hanap-hanap eh. Nagtago tayo. Let's go! Dito lang Chen sa Saan ba ako bumili ng ink nun? Sabi nila ko din ng ng printer. Ayun, Silicon Valley. Same price sila lahat. Yes. Ay, napagod ng ching-ching? Asa ching-ching? Saan sila titayan mo? CR muna ako, Mek. Ihilang ako dyan. Saan? Mas malapit dito. Sige. Bila ko lang pasalubong si Chris. Favorite niya. Ever.
cinnamon. Uwi na kami. Aborido ng mga bata eh. Opo, lapit na. I drive myself crazy. Drive myself crazy. Thinking of you. Ah? Ayun nga no. May fireworks pala guys. Lahat muna tayo dyan. Gilid mo muna. Tututo naman kayo eh. Sabi mo, madaming Ganda. Iniikot mo lang naman kami doon sa ano. Hey! Sino nakita mo dyan? Ala! Titig na, titig ka. Sino yun? Sino nandyan? Hmm? Sino? Ha? Sino dyan? Alang ingay ay! Sino nandyan? Sino dyan? Ah! Grabe to. Hey. Paknat. Hello. Hello. Hi. Hey. Hey guys. Ay, nakapaghilamos na ako. Bakit? Bakit? Ha? Borlogs na si Chris ano pa sa pagdating ko. Ayun, hindi niya na bukas niya na makakain yung pasalubong ko sa kanya. Ay, nako po. Sunday na naman bukas. Bakasyon na, guys. Ayun. Ano ba? Di ako natuloy mag-ano dito kanina, mag-ayos. Kasi biglang tawag yun, mga nag-panic buying yung mga reseller. So, ayun. Lagas yung yung stocks ko ng guys, ng deodorant. As in, wala. Buti yung mga si Shirley New is nakapag-order na, pero hindi aabot yun ng end of March. So, kailangan makapag-produce kami. Oh my gosh. Kaloka. Good problem to guys, pero, diba? Parang ang hirap nilang yan, basta guys, na-stress ako kanina. So, instead na ako dito maglinis, pumunta muna ako ng store. Ayun nga. And then, tomorrow is dapat makapaglinis na ako dito kasi nga mag-aayos din kami sa store. So, ayun. I need to text pala sila Jacqueline na kailangan din nila mag-general cleaning sa bahay. So, papalapit na papalapit guys. Yung yung mawawalay na ako sa mga dogs. Nakakalungkot. Pero, ayun, nabaisiya naman yun. Malapit lang. So, dali mapuntahan. Pero nakakalungkot pa rin. Si Poknat lang yung may iwan sa akin. Tapos si Groot kasi ayaw din i-give up ni Froggy na no, Poknat ha? Yung puro kong nakalimutong kutsyon. Kasi nga kailangan isa sa amin is lagi niyang kasama or lagi niya naamoy. So, ewan ko si Grooting mahal ba't gano'n? Kaya, yun. Dapat din bibisitahin ko sila dati kaso ang dami kong gagawin kasi sabi ko pas na lang muna. So ayun lang guys, mag-good night na ako. Borlogs na 6 days. Gano'n ko naman. Good night, till tomorrow.